Hingga ya Quran, inalitan na limutan ka importante kung kapagunti ko Quran. Terus lumiutan ko Quran, kamanunggatan sa kursan agitab, nagiti ka pala silita. Hingga ya Quran na miya alirun sukuba, sa miyakan kubur. Nyali ko Quran, sukuba sa miyakan kubur. Ada din amya alirun wallahu ta'ala abad tibulaan na siksa kukuba. Pinaadam kubur da. Naman kaging kaya Quran hindi pa nagipun Allah kung ginimbutan ng manusia na inariron Allah. At inariron Allah mo talaga yung matangpila. Kung makat na importante sa aparatya na ariron Allah ta'ala. Lagi ko magyang siksa kukuba. Hindi pa nagipun Allah kung ginimbutan ko tao. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Ini tiga lagi kaya Quran yang ada tiga Allah. Sabar at tiga Allah apa yang abutan sa ano akun ko mga tiyan mga inaay. Mana dito sa kinimbutan daratan. Taman ko kinimbutan daratan na inali Allah taala ko Quran. Kuan. Na tinun dugong man Allah taala na ayat inali Allah taala na sukapun tay manusia. Anto ni kidiu. Di ba miyami sa Quran naging ko to kaya patay ko wata o Adam. Ayam niya kabuno na so pagrinyan asukabi dito suhabi. Na di niya kataon ito na ipululan yan. Na niya kataling umaging ko takakwa, na ini pamangdoro, naging ko takakwa, naging ko takalog. Na nabarugo ka man, katipman Allah ta'ala, faakbara, mana matay sutaw na ipululong. Mapasadlo, na din na inalim Allah ta'ala, magtimo na magdinabang sutaw, naad na kasurgaan yan ro, naad na kanarakan yan ro, kaef man na inisumpat Allah ta'ala kung mga pag-ayat, na sukapaguyag ng Allah ta'ala kung mga tao kalungan na kayo. O pa makabunan aad na siksa ko kumana ito nung itong labas ang Allah. Ipenutuloy sa kitmutan ko tao, kitrugot ng manusia. Yung takapuloy na budi puti ang matris. Inipun ko kababadoy niya na sperm na taman ko kaya magtigin na penutulong Allah. Na miya kabayan pulo niya na penutulong Allah ta'ala ko Quran. Namatay na penutulong ang kipalubanong. Na ayap man na initalundog ng Allah. Lagi mo takapaguyag ang po anong anak yan. Ino ada bang sa isang mundo. Matalo pa naman sa Quran. So siksa po ko ba mana tutun roso tao anta kapranagan na kadaanan akauntol datong kilan tanus wala sa kada akauntol o ba na siksa ka wala da kanya magkabukom kumagkatari mo tumapi pamigyan da ka pan kaisi da ka pan masumaria na ko man pranagan na tutungan di ba kaduto akwan kaduto akauntol magay tanong sa ibarat, kasukabuli sa ibarat na gitingap pula regi. Dia kapag gobyerno. Dagay na kaisi, dagay naman makukum. Dagay naman makilatis na piran-kiran, tiyutungayran, tiyamu uli na nalawas na. Kauntuluto ang takakapakuan, kada kauntul. Na naging mabuhay ng mga pagarya, ang katungkilan tanong suwala sa kapanalimput, ang may kasiksaan ni naging mutaori po niyan, ada pun makapangukum suwala. At ito na iba, dia kapangukum Allah. Kunibali ka pumukum Allah ta'ala sa alungan na kiyama amay kadangan niya na nasiliksa. Ito na yung ka pumukum yan. Ino pumukum sa Allah karong ketenduan tayo pelasyon doon niya na buwan tayo pagkanakaan niya. Hindi sabab aging ay siksa ang ubang na hindi pagumanay ang Islam. Biktima tamo. Biktima so kadaklang nagatan. Kung ay sabab ino tanong mabibiktima kaaya mala apumisan na hadith. Win na sukura na may pakapumisan na tanong. Ilay naman sa mga talim, kaya nakadar na nagita ng bitalim, o di na seminar. Na mga hadith, tabi na Quran. Na naman ay katuto kami tanong kung mga hukuman wallah ko Quran, dinimban ang tanong sa Quran. Kaya mo kumutya na hadith, nada problema o pilo katuto nabi. Ay bisa kadap lang sa mga hadith, na di tanong di paniminan kumadaglato ng mga angkong ko nabi. O di na, so pilo katuto nabi, nagatanong ako siya. Ay pilo katuto nabi na siyang kayan, at tibo nabi la adaba duna yawmil qiyamah. Da asiksa at tibunabi ada man makataling mas mo. Tibunabi dito. Na sino to pikir ko Aisha. Agya man asiksa ko ba na aya kiya pa dito kaya kuan. Panarima. Nakana ba mini po mga sahabat. Nakana ba mini po mga karumo. Nayaman na nakana ba mini po mga nabi. Ala anong sunod kasi mini po sa iyo kasama tao aboy ayam. Kuan. Agi mo tabang boy ayam na umang iad na manggil ko kung Aisha amapiya barat na nagilibgil mo Aisha na dinbo niyo tayo Yahudi ko. Taka mga Yahudi mga utaan. Yan yung sa Quran na walang tarda angkal Yahud walang Nasara hatta tattabi'a millatahum. Dilkad nagtibo na maswat yung mga Yahudi o
mga Kristiyan. Udi ka sumbo ko ngayon. Para tayo. Yung kaya mo, ayah ko kita kanbun yan. Ya Allah, nalindas na ka sa Aisha, o siksa ko mo. Kaya pakawan sa Aisha. Ang ito po nakatukawan yan, ano sa siksa ko ba? Kaya kadagdagan ng mga ayat ng Quran, amin iturong po nabi. At yung mga adna siksa ko ba, na na maunang makatukong na sa Aisha. Kaya kagiro sa Aisha, Ya Rasulullah, hal lil qabri azab, ba'adin asiksa ko ba? Kinadagdagan niya man bihali ko. Ay padang lagi ang pagdumaan ng tanong. Why? Niya kagiro sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, la azaba duna yawmil qiyamah, da abasan keud na kapanisya mana sa gilgya ko ba ada pang makatindig sa batong kung wala sa mga. Narag sa pitro Nabi, gilgya timu Nabi Yahudiya, innaha la akdhabu ala inda Allah, ya buku sa pangilalian Allah. Mana to? Gilgya tipwa dawan Allah. Ayat itu taufik wallah po Nabi Tano Muhammad nagda asiksa kedua. Hindi na sukyalan di umasa. Hindi mo tahadif na kesumpatan. Kesumpatan sa kontradikyan. Yang mana na makakontra di Quran. Ayat sumpatan di mutahadif. Nasikun ko miya kapira ka masa. Kesudok ya sa dulu mga kapsa masa. Na miya pikir Nabi benar. Agi kutwa matulog yung kutay Yahudi. Na ini subuyan ko mga mati na parat kiyan niyo. Benar agi kutay Yahudi. Adna siksa ko. Kumana kita mo tumapi pamilya. Piturukan ya Rasulullah ya bugug-bugug. Nagkukulit pa na dilaka. Ang gino ka perhatian na to. Yuti mini pagumano. Ang yung takya perhatian mo nabi na mini pagumano mo to. Maray mo to inyang kumpuna bilang yung asupak kukuran. Ayam ya kaayon kukuran. Lagi mo takataro nabi da asiksa. Kukuba adat man yung makatindig subangkin. Lagi mo to asumpat yan na makabubulang kukuran. Nabigyan tanong mo Nabi sa instruction, apagilin sa hadith. Sabi sa pagkayon ng kukuran, naging perhatian tanong at pula at Nabi. Ino po ni pagkayon ng kukuran, naging mo tahadith, na maana ang ini ang kumkurasyon mo. Bandang niya ka na yung mamu. Yes. Very good, no? Lima siya. Ano po dito? Kaya. Dahil ba kaya sarap? Kaya sigurado ko, umiyak na din ka kayo. Ano ka sarap din na to? Assalamualaikum. Ay pa kasi ako nakabayaw na kung na-share ako malangap. Dami at taruno anak ko man ang Nabi. Kung nasinya ako ng Nabi, ada makapantagsangan ako doon. Dahil maalit. Oo. Sama na yan, ang makakukontra di ka sa mga hadith. Yung utamnya ali unag yung ada asiksa ko kuba na ayaw mga kontradikin naging utang mga pagsa na hadith. Sukun sunabi na adna siya ganda niya na duwag kuba. Di ba? Pilitan mo na. Oo. Aday kung nag-yung unabi at hindi nag-iin na siksa naging yan duwag kuba. Gimay ko na isaw na taliyanta, naging na isaw na ipi, naging yan siya, naging utang kapitar si ulit yan kuminom. Andi mga yung kuba. Sa iyo utang pitur na ganda siksa ko kuba. Namya kinakman na adna niya ali haditha so nabilat kinap siksa naging kaya sa pinduti man ako. Nakabukutra di ka. Yung putwa ni Ali sa hadith adna dua kuba siksaan at direct at yung muna bitigin na buwan siksa naging kaya makasusupak ko. Ay kapag yung Quran na so kuba na gayon. Yang na dito na magyang anak kuba. Kung mababagta doon kung yatay na gayon. Ay man na gayon na dahil na mataon na yung takwa ka. Dahil na mataon na katay yung takwa ka. Mismo sunabi na pitiruyan sa Quran, kapiyakaw dito Allah sa Quran, naging mutakat tulong nabi. Timu nabi, la a'lamul ghaibat. Dan nakatawa na nagaybat timu nabi. Sa Quran. Wala aqulu inni malak, kunaba ko malaikat at timu nabi. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Dia kan katawan tunay unda su ginawa ko at timu nabi. Nagun dia kan katawan tunay resulta ang unda su mga ginawa niyo. Katawan nabi su gaib. Na uriyan niya, nakatindu nabi dia kagaib. Di niya karay na ako. Ya kaya ako. Paredes. Kedua, pakai saya bahwa ada kisah hadis. Kisah pengumuman itu dari Nabi yang hadis. Asal jamaah tahu nilai dunia sesamanya. Nah, siksa sama kalas ya siksa sama dunia, tak perlu usaha mau, tak perlu aku dulu. Matlo saya berdoa. Tikit na hadis wala na ako. Ayaw mo korek sa yung kanina hadith ka imamu. Naging po ito mga siksa ang panamanakyan. Pag hindi maayon ko Quran. Ayaw mo siksa ang niya aling isa kakuan Quran.
Agi na sa tutulong sa manusia, pelatigo na pernah lagi na sa siksa pa naman ako yan. Nag-duty ko rin. Agi na ikmayan tanong to, na ayaw mo pagaluin tanong ko, ako rin, makayon ko muna, lagi mo ta mga siksa, ako rin ko naman ako yan. Yung utok man na ini pagumano na kita siksa ko umur, lagi yung niya karaya-raya na ini pagumano, ini lapis ko, di ko mga Oh, siya rin. Ganito na, okay. Pero kanipit na, hindi rin sila yan. Oo, saka tanong malong mga kalagay. Kaya, yung kakaturuan meron na sa dabi na tutuloy yung tingin lulay sa ubang na dito katawang dabi masusulat yung katawang pwede ko kayo walang hutan lang ako agad akong nabi mana ako agad ay yung mga ay berarti yan ako ka sunabi na po kayo sa kalikutan kapag ganyan pwede ko pa kaya wala na ganyan sunabi sa ilmo katuwan yung sumagib ba't sumagib na itong nakatulong lain pa mga malaikat, waktu sebikiran, waktu kata yang merah, saya diberi kali saya maksud dan mga malaikat. Jadi keluar na, sunabi na rezeki sa ilmu, sunabi ang sabar kumari. Ay man ang problema siya, nakailit mo ito, kaya katanan, kung Allah ta'ala ang Quran. Akad doon nabi, hindi ko nabi, anak mo rin. Katawan ang nabi. Kau pa makaad na gayb, inindaw Allah ta'ala ko nabi na humiraw sa Allah ta'ala inuntabu ko ginaw manay agayb inindaw ako po Rasulullah na kung nangyari ko po na nalagay at tiyan din mo ba nakarela yung mga takatulong na la alamun gayb da katawan ako na gayb kau pa makaad na kung sa nagayb na aluin mo Allah ta'ala makalili ko ginaw manay agayb kapit din mo yan mali ko po na kaya katiyo ko naging mo takatulong ko mga sa Quran ajiga tawan ko nagitan na subay ang anak ko ba nagayb na kau pa makadibig. Oh, ibarat ng pilay. Niya ada kada kung tayo ipilu. Kafir, nakano ta nakada ko man duman nga yung ta pagay. Yung putwa kafir na may kay pilu ba. Kaya tindigan sa masyo ang mo to ra biyo. Na pera gawin nakadok na kada di mo uti mo ta masyo pa tindigan ko. Ako mag-anda siksa ko ba na tindigan. Naman lagi mo ta milya puno. Niya kasap puno ang gululaw at kinilubun. Na kayo di makarili, huwag yung kutaming tiri, di mo takubon yan, nakiyan, i-transfer yan, yan mga Kristiyan. Kaya anong tira na, doon mali jubik apiyan. Hindi ka pumiatay. Na upang mga siksa ko, ubanan na kayo itanong ng mga banad, mga kuwan, upang mga ibarat manitira. Na kayo do'y, basta gayb na doon na mataurong, ay nung takong. Mano, huwag yung ito hadid at di mo nabiyap siksa na yan. Nagtiro ito hadid. Kapag man, nagkatuan mo lang jubik. Oh, pakasih. ano to, tatabi? Oh, apa nih, Bang? Kata saya, Sino mo sa Quran na ayaw matatago na sunod na isa ng Yoba? Hoy, isa suratul Ma'idah. O, pagyan ka na paratiya sa isa ng mga bugod. Dunia na ayat ng piyabulangan nila sumpina kapurin ang atulungan. At yung nabiyan, la nabiya ba'di, la abasan po katalima, nabi ko yan ang napumpa, giraw at tika po masunod yung isa, nalagi tika po sumpak sa nabi ka, kaya tabi po ang nabi ko yan. Kaya po lang nakasukat ng oras mo. Giraw ako man na, kaya daw ko kabululin yung anak. Hindi na niya. Saman krusan sumapi ang pagbilitan. O pa man, pagindihan, kung nabi ko isa, di ko tabi kapuro-puro kawan. Rangko, ka na nabi. Kasi kay sinut niya, nakaumat yun. Eh berarti lagi mo tawag gobernador, napaganda rin sa pag-gobernador, kaya sunod niya nakagawa. Dito ito gano'n. Lagi mo na doon isa, o man, nag-gobernador, paganda niya sa nabi, na ay sunod niya na matagawa. rasul kan? Rasul? O, memang lagi nakapuntugan lagi man nakapuntugan niya, katubugan niya sa patuloy nabi, as kaya ni puri-puri nabi, yun na puri niya na. Oh, apa bisa ini para anak-anak. O, yun kayo mga bagsatan ng mga maparati sa nasiksa ko ba, natando sila kung kaya siya sa gila di kang bibigay sa dali na daw bilang betul na dali ko Quran. Ano na matuliran ang dali ko Quran na kanagul pa kamumuran. Isa sa mga dali ko Quran na hindi nakatay at nasiksa ko sa gila niya. Yung kami ang naging kapagarian, sa surat al-Ghafir, ayat
Dapat lagi buto ayat na annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya. Kuwa. Ayat na maano to na sa mga pamilya o Firaun na posiksaan sila sa lingkod ng mga kabayaran. Na maano to sa ano mo na siksa ko mo. Ugid na upagista dito na buto ayat. Dahil na niya ang iwa kubag. Sa kata ng mga pamali, dahil na kubur ang takakabura ni Aliyo. Kuwa. Agugin po ito ayat na naayami aliyo na annaru yu'raduna 'alayha. Yung po ito mga pamilya o Firaun na ibubulas kiran aging ko ito apoy o Panginoon nila o kagabi-gabi na kapi-kapita. Eh meron na ibubulas kiran po, na ba sila siksa? Di mo ka piniran. Hindi pa pandang nila. Punang kiran, na ba sila siksa? Dapat man ano ka nagkapakapuan sa siksa ko po. Hindi mo kipulas no. Ang ulirupon na sa mga pamilya o Firaun, nadaman na mga kubita. Ay, eh? Sisiran niya matay sa ig. Sila sumiyunod po Firaun, kung kaya po mga Bani Israel. Na di ba kasalta sila sa lugar agad? Dahil mga pumayan. Kasi nakita mo sila pa, nandito ka siksa ko po. Ida mga pulo, di mo tama ito. Abul ida talo, naging putwa sura, akatapag sa gila na ayat na sura as iminituro sa mga. Alam na sura, iminituro sa mga na na po siksa ko ba? O pa makaat na siksa ko ba na inusway siya? Akarumunan. Sisiran mo ito sa Madina. Ako mga na siksa, sa di mo pa siksa ko ba, sa di mo ayat na maunang mga tuko na suway siya. Ano suway siya, beto ti yara suma, at na siksa ko ba? Tama na ito, sa di ka talamay sa ikot na siksa ko ba? Iyabat pinaging ka mga ayat, na direct na kung siksa ko ba? O di na nilay na naging ka ayat, ada abul matang na siksa ko ba? Na may pera mura din so sigo mo na mamin. Sir, ito pa sir. Kaya last na pag-uwi lang kasi ayaman na hindi kaya kapusin at patuman. Naman niya malagi beso ng konsulta wala ka na naman kita pili. Pati hindi niya siya na sabi niya mas na nagiging mo na iso na wala lagi kawan. Hindi na nagiging ini pakalatan. Muli muna rin ang mga wasyeta kan. Kaya dito mumin ang atuwa na sunat na itutuwa kami ko rin. Ang piya pagkain ng Yeshua na gino ay katulad nabi ulil haq walau kana ala nafsi tulang na sunat sa apiya ng Yeshua na gino. Siwag ka na ginawa ka, nang ginagyan na wasyeta kan. Ay benar ya, kailangan naman ito ng apiya ng Yeshua na gino. Nas ng mga pagarian. Naman, bigay siksa ko ba? So kabasa ko ano kung kaparatiya sa siksa ko ba, nagtatong ginagkasota sa dalawa ni Lord. Kaya siya ang bida-bida makbunta yung mga tao. Ayan ibarat niya, naging utwaduhan o waradusa. Laging sa dusa, miyatay sila si kudusa. Ngayon kaya isaw na ayak kaya patay nila, niya kalabing sa giblog. Kasi umasol na giblog. Yung kutalagin yung sa dusa, na ayak kaya patay nila, makita na banggit. Sa manong kung iparat niya, kasi hindi mo tayo padalay, na ayak at siksyon na, niya kalabing sa giblog. O tama sa di mo masuwit at siksa. Naging kaya miyatay, naging din sa dusa, na makita na banggit. Sa manong kung ay bisiksaw na, sa potong sanuan. Anya subang turwa ka. Kung lagi sila sa doon sa baka naging ang yakalabing sa hindi mo makapusik sa ka. Naging kanya mapita na bagit na hindi ka patay na sa sapo kung saan mo na siksa yan. Ano po? Last time, ayaw ka na lang itatangin. Ano po ka na nagkawagi. So, daw, o Zabur, nagkakali sa iado ko ang mga siguro. So, Musa na Taurat. Ano mang lumakan sa iado ng si Musa. So, isa na Injil. Ano mang lumakan. So, amalan na Nabi na Quran. Napagay ko itong himula ng sawan. Ganyan kaya mga hadis. Sa ibu kira itu Nabi. Nagawang ko na mga mga hadis. Kailangan nakasabutan na ito ang ayaw wahi ng isa-isa. Yan ang gusto Quran. Da wahi ang inisya para kung Nabi mo takip sulatan. Naman, hindi ang mga hadith Nabi. Kasi umasok Nabi na sa Samaria. Hindi Nabi, la taktubu anni. Sige sa Bukhari, ang taka-Muslim. La taktubu anni. Hindi yung kusulatan subtuka po lang nakatulog. Hadith ang. Faman kataba anni ghaira al-Quran falyamhu. Saad nagtibo Nabi sa mga kasurat ng ano sa katulugan sa lakong ko Quran. Na irisan niya nagtibo Nabi. Nabagad na wahi, isa sa parang Nabi, ipsulat to. Naman kaya ko ipsulat mga sahabat na Quran, kaya dito wahi.
Ay mga nawahi na katulong Allah. Naman ginabintitan mo yung Quran. Qala Allah Ta'ala, Qul huwallahu ahad. Pitulong Allah, Qul huwallahu ahad. So hadith na kinabawahi. Kakana katulong Allah. O pa makawahi na makagimutan mabuwa. Qala Allah Ta'ala, Ballighu anni walau ayat. Kapakay ko. Pitulong Allah, panampay na ko niyo sa apya sa sakiman ayat. Di ko kakay. Lagi ko na hadith na katulong na biglamutuwahi. Ay buwahi na qala Allah din sa Quran. Ino pun di ka pa kayo sumpati sa kala Allah, kakana bawaki. Nasuhadit ka pa kagumino ka kala Allah, itero Allah. Kala Allah, innamal a'malu bin niyat, ay ang balasan kong mga niyat na ang mga amal sa kuniyatan. Ka pa kayo, di, ay ka na bawaki, kakali. Isa mo na ito, ari, na. So, hadis kung si nawak. Ha? So, hadis. Oh, ay, Nabawahi. Di, Nabawahi. nabawahi. Ay ang bawahi, Oh. so hadith, kakao, na isa-isa. Isa-isa mengusul Quran. Na ayat wahi na Quran. Jangan nak yang berbeda sa hadith qudsi, hadith marfu, hadith mauquf. Nagibog yang pakabilang. Di nagtama ka na isa-isa. Lamun hadith apala yang katulungan. Oh, Nabakatulungan.